Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong punta guys kung may ligong kag traditional Filipino hilot. First time ni mo ni nakita nga video tanawa o paminawa gid para sa mo ni. Maayong hapon sir. Unsa man atong gipamati? Kala nga, ay bang lawas. Ang duha gyud ang hawi. Kamot mo hawi. Ha? Ay bang lawas. Mangurog, hawi, unsa pa? Unsa man paminaw mo? Mo pipi ba? Pipi. Panubuti ko lang. Unsa pala eh? Moro gyud mo pamati. Maypoy, lamurag magkurog, hawi, ngana. Dili bukat ang paminaw. Nagabasa pa kag utong hapon gabi. Ito man lang, masa, hakba, bunok na doon. Nagangin na sa pas mo sa kusog na. Ngayon mo kusog ka ng gugay. Nagangin mo, magpanyod na. Panyod mo, nalay, anak ito. Ito man, masa lang. Ito man, hapon gabi. Bigo. Siya masa. Ano man? Init. Igang ba? Igang na dahil tulog niya. Presko na. Isko na. Nalay ka na sa ang tawagan na niya pas mo sa kusog. Mahagotan sa dili, ito hapon gabi. Di kita dito magbasa. Ito pas mo sa kusog na sa kusog. Wani lain. Ako na lang mangita sa uban. Sige balay mo sir. Sa bada. Pero ay lanang isim ba? Kung man. Kung man kita sa mga bada o lalo. Carmelite. Carmelite. Bada. Bada Davao City. Sige, shout out sir sa musulingan sa Bada Davao City. Sa musilingan. Sa taot niya. Musilingan. Nana ko yung pilot. Bisa tatoy ni mo. Ako kung sa auto, kaibigan mo kayo. Muli. Ganda ni kayo. Sige. Wala na lain. Grabe. Sige. Shout out sa mga kitrabahoan. Tulog. Mapakitabahoan. Sa pinitabahoan mo, misis. Sige. So yan guys, shout out po sa mga taga Bahada. Bada. Bahada Davao City. Kahit saan na sa airport. Bangin? Buhangin ada. Bangin na. Shout out po sa mga taga Bahada Davao City. God bless po sa inyo. Mga kinatibukan dyan sa Davao City. God bless. Nagsasabi tabangan na ito kamamayo yung kompuso. So siyempre, ano ba na sa pagkakas? Huwag ka nang namuduto kung nakamot ha. Nagamot po mayo, may kutit po mayo. Kahit kayo na ibamatis ka nawasan. Siyempre, sa karoon lang nakakita ng video. Please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot. And please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang tradisyonal. Ayan. So magsugod ako guys. Shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. So yan guys, magsugod ako Hilot. Please share my video po. Maraming salamat po. Yan! Ano po yung pagkikirang mo? Hmm. Yan, dito sa mo yan. Buwa po ang gapon dito. Ulan bulto. Yan. Uy, ulan rin. Bukan po. Butag ba? Itimbaw niya. Siguro na eh. Usap din ba? Pati nang pinamundangan eh. Kapasa mo po. Hindi ko na po. Hindi kami ito. Sige. Hmm. Traffic mo yun pa. Ano ito? Okay po na. Sila dahil ko ang Ha? Sarap naman. Nagyayaw gani kay wala gipatambalag Bisaya. Wala nang miliyo ang kamot. Asa? Ato di ba Bisaya nila. Asa? Ito is malalag. Asa? Atong Martis. Ano ba? Kanan sa pwede Bisaya boss. Nara ko na siya mga boss. Ito lang. Wala nang miliyo ang tudlo. Basta kamot. Hindi mo yung patambalan. Wasa rin. Puro naman bro. Ay, wala sila. Ako patok yung vlog bro. Ano bro? Mal. Ay, na sila. Unya, naman yung laik. Ayun ito. Ano mo bro? Ipalihok na ko, Karol. Ano mo ito? Yan na naman, Karol.
Katong taga-tandag. Nga. Wala dito, umak. Nga. Ah, katulayo kayo, tandag. Wala, alas 10. Umak, nalito. Matulog na dito ba? Nakakatang sa... Layo ginatandag ba? Sige, ito na pangalos. Lumaldo. Ha? Lumaldo. Yung Waldo. Kumusta? Isdutan atas sa customer. Oh. Ay, hindi ka dito. Uli, alauna gapon. Kani. Alauna. Yan. Ba't katagwap? Ulan daw kayo eh. Sabay itong ulan diri ba? Display ko. Dito kung ulan dito. Ulan. Ulan na tabaw. Ah, magandang gahapon. Ha? Ah, magandang gahapon. Ito din. Ako ito nagdali-dali. Ito din ay bata. Ligo dito sa Balik lang. ko dito ba?
Commute naman sila. Kasi ni-reply, tiksan. Yan, reply ko yan. Wala din abot. Eh. Ngunit alas 3, wala gapon alas 3. Ni-reply, alas 7 na, di ba? Tulog, tulog.